bukutan na. Nakoy bukutan na. Kung kisay maka-answer og tama, tagaan ang kukuan. Kung merinda. Ang zaman. Kung sa English ka bu. Ha? Kung sa English ka bu. Ako, kanin taon mo. Kabo ba? Ana? Ligo. Oh, para ligo. Tubig! Ha? Tubig! Bibilang lang! Ha? Diba, magsikunta na kamay na rin. Pulis! Dapling. May buto! Ano lang kung, di ba, mag-aagi man ko diri no? Pangutana sa imong kuya, sa imong ate, kung kabaw na mo, basta mag-aagi ko diri, tawag ako. Kung kabaw na mo sa answer. Ay, ikaw pala ka, search na ako Google. Okay, sige. Ano mo sa Google?